Dito ta sa kahoy. Tundok ang kahoy. Nawa ko picture diri oh. So sa mga mag-celebrate diri og mga kaminyoon, dong imbitaha biya unya ko dong sa imong wedding dong. So, diri nindot nindot diri reception. Ayan guys, pwede din magsakay diri og bangka. Pero mahadlok ko ka bisag matus mo ang bangka inuong tabang lang. Ay mo naman ito kapi-kapihan. Ito po ito heart. Ito nice. Ito ang silip dire. Huyong. Ay, udira. I love Huyong-huyong. Ayan guys. Mapapasana all ka na lang talaga dito. Dahil maraming nagde-date. Oh my God. Oy, Tatsuki. Dalhin mo naman yung girlfriend mo dito. Oy, wala akong girlfriend. Ay, char lang. So, ayan guys. Wow, ang ganda dito. Dahil wala akong intro, mag-i-intro ako. Hey guys! Hey guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, ayan dito ako sa park. Sa Huyong-huyong Nature Park. Ayan, at kasama ko si Lovey, ang aking lalab. And andito yung kaibigan ko na si Tatsuki. Tatsuki, say hi to my vlog. So ayan guys, ang ganda dito, napakalawak sa Huyong-huyong. Tatsuki lang malakas. Boom! So ayan guys, so let's continue after ni Lobby nag-photoshoot dito. So to be continue tayo guys. Iikutin natin. Take the challenge. Playground. Ano playground? Oh, I'm ready. Go. Let's set. So, climb. Mahulog ka sa maling tao. Teka, huy. Diba, isa lang. Mura kaging lakaw ni. Kana mura kaging dagan bagikan sa rope.
Wag na, baka mahulog ka lang. Agay, agay, agay. Marimar, Diyos ko, Lord. Dito ka dapat, Lord. Na baka mahulog ka lang. Okay, wait. Okay, kagugara sa kanang pang last na ba? Aray. Wala, lisuda, uy. Shit. Shit, wait. Agay, agay. Kinaya ko nga nung mawala siya. Kalain. Lunay. Okay. Okay. Alam mo, di ay, bawal mag... Paghantats. Ha? Okay, okay. Mas lisod ang pinarasan. Saan mo ni? Dapat masakay ka. Ha? Mo, anak diri agi. Tapos, Agi. Gamit mo ni mong telan. isa-isa? Oh. Sud naman ni. Tapos, Agi na pag ka sa pikas. Uy! Mabiktima sa to dire. Dire rin dapat mo pag magbikti. Dire rin mo ni pag magbikti. That's... Okay. Kailangan mahuman ako ni... Uy, Diyos ko. Taro nga, video ni mo dara. Chill kay ay... Look, Tarong, uy. Kitan king tiil. okay. Ganahan sa Richard ni Unya mag-edit ba? Musik katawa. Sunod, dance! Hindi ka pa luso. Apisan, ang gapon. Oo na. Lag touch ilang malakas. Wala ko yung nakita ni Richie niya ingani. Wa sila kadto diri guro. Very sud man. Uy. Mo pa oh. Kawan ka ni Love. Ha? Pamat ka ni. Mamud go kauban na. Sila raman ni Te Cristela to.
Tapos, kakatarin. Ang galing. Ambot na, muka siya. Kung saan ang galing. Ambot naman ito. Bukat. Gusto ko ni paglakaw. Well, pantay. Crosswalk, crosswalk. Ay, mag-training tag sundalo. Training tag sundalo, tats. Mana? Mana? So, ayan guys, napagod ako doon. Nahirapan ako sa swing log ladder. Dito ako nahirapan guys, oh. Okay lang yun doon. Tsaka yung sa lubid. Pero dito, parang ano na, napakahirap na. Nasiguro yung unggoy doon rin, no? Ha? Hala na dyan ay!